Papakita ko sa iyo yung dumi, sir, ha? Yung mga sira ulo kasi, sir, hinahawakan talaga eh. Napakadumi, sir. Pag sa online no kayo bumili, tanso yung ibibigay. Yun, nakasulat sa ano nila, lang naman tanso. Mga sira ulo yun sila, sir. Sira ulo yun talaga. Kaya ang daming pumunta sa mga. Iba yung white carbon steel, sir. Iba yung pulidong gawa talaga. Ano yung pinagkaiba kanina, sir, sa ngayon? Ito, pinunasan mo eh. Rangan naman, hindi yan. Hindi, sir, pag hindi kasi totoo, sir, nag-iiba yan. Sa tagal, nagdi-deform po yan, sir. Sa tagal, sir, nagdi-deform. Pwede na yan pang tagbas ng talong ano at saka patatas. Pwede pa yung pag-islis ng tuman. Ay, yung tuna at saka yung ano, Blue Marlin. Pang slice. Napakalayo, sir, sa tinitingnan mo kanina. My second time to come here at the Bohol. Anong tawag dito? Ano? Nasa expo tayo. Second day nila ngayon. At dito may mga pearl. Real pearl, ha? Yung micro pearl nila, look at this. This one, ang tawag ni Miss ay ano, floating. What's your name, Miss? Karen po. Ha? Karen. Karen. Nandito siya sa Earl's Jewelry Souvenirs. Like, Earl's. Ito yon. Ito 380 ito, floating. Tapos may nakita ako doon, malaki-laki. Nasaan yung malaki, Miss? Ito. This is real pearl daw. May, may taste. Tumingin ng pearl, guys. Abay, totoo. Totoo kasi para siyang, yung sandpaper, magaspang pag kinagat mo. Totoo nga. Oo nga. Oh, really? Hala. Wow, ah. Ayan. Bili tayo ng yan, yung floating at saka yung solo na pearl na isa na yan. Yan. Tapos may nakita pa ako dito. Ito yung blue. Ito, Miss, nagpila. Ayan, ang gaganda ng mga ano nila. Ito parang jade. Pila ni Miss? 150 lang ma'am. 150 lang daw. Ang cute. 750 po. Ang gaganda. Very, very nice. 200. 150 yan. Tapos ito. Ay, Miss, pilayhan niyo, anak. Kasi ano, sabi niya may discount daw ako. Tingnan natin kung may discount. I will see. salamat daan. Magkano kaya ibigay niyang discount sa akin? Ang ganda rin ito. 350 tsaka 600 na lang ba? 600? Sabi mo kanina 5. Ay, olol. 550 ka mo kanina eh, oo. Ay, lalo namang mahal. Malalong may patong pala nung kukunin na. Ay, hindi naman po. 550 ka mo eh. Ha? Pareho lang ba ito? Ayan. Ang gaganda ng mga accessories nito. Look at that. May tigo 100, 150. And then may earrings pa sila na maliliit, na ganyan. Sige ako. Ang ganda. Pero pwede. Sa Agi ka ni Miss? Sa... Palawan, ma'am. Ah, Palawan. Okay. So, tagpila ng gagmay nga earrings? 380 ma'am. 380? Oh. Wow, mahal ah.
Ito, ang halimbawa ito. 100 siya, Ah, ma'am. 100. Waiting. Yan. Ang gaganda. Ang dami. Ganda. 150? Wala, ang too cute talaga. Grabe. Grabe ha. Ang gaganda ha. Oh, ito. I love this. And then, yung napili ko doon, yung parang jade. Matingin lang ng ano yung ibang kulay. Ha? Ito sa akin. At saka yung parang blue. Okay. So, pila tanan? Ay, ang cute ng mga pearls nila. Meron pang chocolate. Oh, hala, miss. Magkano no? Tagpila ni? Ha? 450 po. 450, mas mahal na, no? Hala, ang cute. Oh. Saan? Hindi. Pearl. Oh. Nandun din sa kabila yung isa. Oh. Kaway-kaway. Oh. Diba? Ang cute namin dito sa San Diego. Dito tayo sa San Diego Trade Expo. Try natin. Try natin. Ito ate, magkano tayo? 750. Ayan. Meron akong ganito, no? Diyan, ilagay. Apo. Ah. May pearl na. Tapos ito, ang gaganda pa. Oh, bracelet. Meron pearl. Yung pearl nila totoo ha, tunay. Yan, tunay yan. Tapos yung mga nandito. Yun nga, gusto ko eh. Ito, different colors. Yun, yung nasa dulo. 11K. Ito pa ya, magkano yan, miss? Ha? 15, Messi? Messi? Kasi malalaki, oh. 15K. 15K, guys. Oh, ang ganda. Ang ganda ko. Mayaman na ako. Parang si Donya Buding. Oh. Ayan, ang ganda. 15K. 15K. Gaga si ma'am sa pag-prepare yung binili ko. Ang dami ko kasi napili. Oh. Mabait naman ni ma'am. Nilagyan niya talaga ng price yung mga bawat item para alam kong sabihin kung magkano yung nabili ko. See? Ang daming namimili. Oh. Grabe. Kasi, ito yung Palawan girl. Nung pumunta kami sa Palawan, bumili rin ako nito. Oh. Kasi nga, uy, wala pa ako nito. Wala pa ako green. Ito pa. Oh. Magkano ba? 1,000. Bakit mahal? Tinaasan mo naman. Ay, hindi yan talaga siya. Ganun talaga? Parang ang mahal. Pero wala pa ako, hindi pa ako nakakita ng green talagang totoo kaya yan. Hindi ma'am. Ay, ang cute. Ayan, tinikman ko ba? Ah, magkakaroon na ako ng green pearl. Okay. Green pearl. Meron akong green. Meron akong brown, white. Meron ding black. Ito lang po display. Ilan yan ni ma'am? Okay. 50 lang po. Okay, ma'am. Pagkalapit po ang pila. 50 pesos. Yan. Ayan. 50 ka ba naman yung price? Wala, ang dami ko na nabili. Kano po? Gusto ko rin yun. Malaki na yan. Gusto ko rin yun, guys. Grabe. Ay, parang blue sapphire, oh. Parang blue sapphire na maliit. Ang cute. Parang blue sapphire. 50 pesos. 50 talaga ang meron ka.
nasa 50 lang. Magwapa na ta, ana, no? 50. Oh, ang ganda ito. Parang busa pa. Nakalakit ko yun. Ayan. Okay na mga kayo. Ano ko tayo bawa kung sa pinili? Hindi na ba nindot? Halak ka. Dapat naging nindot mo. Nakalain nila. Ano ka na daman nindot makagastos ba yan? Laki-laki. Pabudol. Ganit. Yung Ay, 50. 50 pesos. Ito lang may sugi. Like 15 eh. Ma'am, ito na lang po talaga. Ay, hindi po. Hindi white po yan siya. Cute. Namin. Gamitin nyo lang yung code, ma'am. Tapos may discount na po. Kasi nabubudol na ako noon ng online. Buti na meron talaga. Ikipagkwentuhan naman yung dalawa doon. Yes, nandito sila sa Laurelin. Yan o, nagtitinda rin nila ng hammock and souvenir products. Yan, bumilis ang asawa ko ng short kahapon. Yung saan? Yan, sa Facebook, ma'am. Sa Facebook yun din. Po. Tapos, Ah. ma'am, search nyo lang Earth During Souvenirs po. Meron po kami mga naka-upload ng mga item namin dyan, ma'am. Okay. Tapos, nag-ship na rin po kami nationwide. naman. Talaga? Yes po. Oh, wow. Nice. You heard that? Pwede na kayo mag-order, ha? I-type nyo lang yung Earth's Jewelry and Souvenirs. Ayan, may page sila sa Facebook. Pwede na From kayo. Palawan. Palawan, yan. Palawan. Ganda. Wala, ang dami kong napili. My God, sobra na yata. Kasi ang dami namang kulay kasi eh. Oh, tingnan mo, may pink, may white. Meron pa ako nakuha green. Uy, ano ito? Yan, ma'am, stones naman po. Stone? Anong stone to? Plus A stone. Hindi po ko kasi masyadong familiar sa stone. Hindi ko. Totoong stone? Plus A stone siya. Oh. Galing ah. Lami. Okay. Magkano na? Ayun, tingnan mo. 47.10. Tingnan mo. Ala. Kariyera na sila, sir. Parehas lang ang vibe yan. Wow, grabe. Kinsay nagduwa na ka na, ma'am. Kani ako ba na ma'am? Hala ka, maayon ya. Grabe. Kahapon, 5 ka buwak, nahurot tayo. Oh my God, that's good. Oh my God, amazing naman ang kanyang gawa. Hindi ba yan nanggigising paggabi? Ha? Hindi nanggigising paggabi. Oh my God. Grabe ang mga art niya. Tingnan mo. Asawa niya raw may gawa niyan. Oh, asawa niya may gawa niyan. Pwede naman to ang isa, sir. 2-4 ng... 1,000 na yan. Magkano daw? 1,000 na yan. Ay na, hindi na, sir. Ha? Parang ginawa ko yung traso na yun. Ah, grabe. Ang mga art niya. Ang galing naman ni Sir. Hello? 2,000 ka ako, 1 ba lang? Pinakababa ng kawain, nakagahi to. Grabe. Ah, Ang ganda na yung imagination niya, nakuha niya kanyang kilay yun. oh, yan yun. Magkano daw kasi? Ako na may discount. Ha? Ay, 2. 2-4. Ako Four? naka-discount na 600. Nagula na. Kawayan. Unsay nga niya? Bamburot ni siya, ma'am. Ha? Bamburot. Bamburot na yan. Oh my God. Wow, nandito na yung Grabe sila. Ano niya nagawa yun? Piniskusin niya? Imagination mo dyan. Tapos dito tinabas niya yung ano. Ano
Dili maana yan. Dili na siya manan kay kani sa Kani dili no barnisan, dili. i-varnish na siya sir. Mana na varnish. Pwede po putron pa na ang varnish. Katong primero progresyo dito ba? Ang asawa ko. Binili nga niya yung mukha. Ang galing. Oh my God. Mga bracelet, marami silang gawa. Oh. Gawa nila artistic. Kaya sila. Sikihor. Ang sikihor? Gifts and decorators. Kasi amin siya paghaplas ma. Utangan ni mo na siya ipikasint ma. Oh, kuyawa ni Sir. Oy, maayo pa yung artist. Very, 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 creative. Gusto niya para Oh my God. Galing mo naman, Sir. kahit ballpen o ganun. Para ano, yung artist yun. Sinong artist dyan? Artist. Ang galing. Ayan. Oh. Ang galing niya ng artist. Naunahan na kami. Una-una ka mag-is. Ayaw siya. Kaya pagka naging mawala ng good ang budget. Pure cute ka, Sir. Pure cute ka Ayaw something. Ayun, ay pirma ni ano, no? Unsay nga ni mo, Sir? Douglas. Palwet. Balwed? Palwet. Palwed? Palwet? Para na makita ko nung ano, valid yun na ikaw ang mismo ang nag-ano nila. Kuyawa ka ayun, Na. Sir. Ay. Ito no. Para nakoy remembra. Ayun. Ito, i-laminate ko na to. Ay. Wala na. Nakuha na. Paghimo na puglain, Sir. Lagi mo na po sila yung design siya. In demand, imong art. Mas ko lagi. Nakita ko nga, gwanda ng ano. Swerte na timingan ko sana dito. Oo nga, napirmahan niya, ha? Oh, good. Galing, ha? Okay, salamat to nga. Balikan ko. Thank you po sa pagkulik. Ah, thank you, thank you, thank you. Very good, very good. Ngayon lang na suportahan ang mga katulad ninyo. Mubalik Mary niya, ha? Thank you. Ay, ang galing ng mga art na gawa niya. Asan si Marco? Halika na. Yan si Marco. Oh. Let's go. Oh my God. Talagang binili niya. Thank you, sir. Yan ha. Charan! Ma'am, thank you po sa suporta po. Tadadadadan! Okay. Ayan. Kahit wala po akong tubo, ma'am, okay na po. Oh, okay na. Bawi na lang po sa iba, ma'am. Okay na. Hindi uda ka mindset. Sa iba na lang po kami Tatamaan tayo bibigyan ng discount. Talaga. Yan na. Oh my God. Nakuha na nga niya yung sword na malaki. Pinakamalaki sa lahat. Sir, parang may napansin lang. Pinakamalaki sa lahat. Nag-cheer naman yung isa. Buti nga, nakita ko yung likod. Bakit? Hindi ko gusto yung box, sir. Ay, oo. Pangit pala, oh. Hindi ko gusto yung box. Akin na to. Ganda ng box. Oh my God. Ayun, Ayun, mas malaki yung box niya. bago na. Hindi ko gusto yung box, sir. Gusto ko yung maganda eh. Ah, talaga naman. Talaga naman. Mas maganda raw yung box na yon. Okay na? Hindi lang. Okay. May pa-free na ano, ganyan, hammock. Ay, iba na ang price. May pa-free yan. Iba na po price. 1,000 na po. 1,000 yan. Mahal pala yan. Pero matibay po to, kaya po. Yes Talaga? po, kaya po itong Hindi, sir, napansin. ng 10 years. Huh? Hindi napansin. May Kaya po sira kasi yung dalawang box, sir tao. eh. Oo. Grabe. Kahit maglambingan pa po kayo sa loob, pwede po. Kaya lang, Nakakaya mainit. naman po, bago po tapos.
Ayan na. Sir, thank you, sir. Sir, ingat po kayo, sir. Sana, sir, pagbalik ko Ano po name mo, sir? Reynaldo Gonzalez. Reynaldo Gonzalez. Reynaldo Gonzalez. Yan, narinig na natin Ako pangalan yung niya. hamok artist ng Negros. Usap-usap tayo lagi pero hindi natin. Hamok artist po ng Negros, sir. Oh, hammock Doon yan po artist. yung specialty natin, sir. So, Ah. yan po mga camping tools po para Oo. Okay. Sir, ingat po kayo, sir. Thank you. Ingat, Thank bye-bye. you. Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you, God bless. Hey! Teka, ipapakita ko sa iyo.